number kay base na yung number. Okay, 21 is out. 21. Balakang. Okay, padagko ay nabalak ng mother. Be sure, sabak si ano ha. One chair naman natin. Si Kuya. Salap. Pampahilis na. Sagad ko kayo ang magasang. Uy, nakuya ko rin yung mga bata. Wala na guys, duga.
Ugos